Kaugnay pa rin pananalasa ng bagyong Agaton sa ilang bahagi ng isang Visayas at Mindanao. Makakapanayam natin si National Disaster Risk Reduction Management Council spokesperson Mark Timbal. Mark, good morning! Sir Arnold, good morning po at sa lahat po ng mga kasama natin sa studio, mga kababayan natin nanonood. Good morning po. Yung pinsala ng bagyo Agaton, no? Ilan na ba ang namatay sa batay sa hawak niyong record? As of this morning, reporting sir sa NDRRMC, 4 po ang ating fatality subject for validation. Mga nalunod po nating kababayan yan dyan sa may Mindanao area. Meron din po tayong dalawang kababayan na nasugatan dahil po dito sa flash floods na to, also from Mindanao. Minomonitor po natin yung development ng search and rescue operations po na nangyayari dyan sa Paypay Leyte matapos po ang ilang mga landslide na naganap. The initial information po na na-receive natin, meron po tayong 14 na kababayan na napaulat daw po na na-disgrasya at nasawi dahil dyan sa landslide na yan. Pero hindi pa po natin yan kinakount as official dahil wala pa po yung official na mga dokumentasyon nitong nangyayaring search and rescue operation na ito. Umabot sa ilang bilang yung pamilyang nilikas? Umabot na po tayo na more than 13,000 katao, Sir Arnold, na nagsilikas sa ibang landslide dahil dito kay... Balikan po natin ang epekto ng bagyo Agaton kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal. Mark, good morning uli. Sir Arnold, good morning. Can you hear me now? Yes, naputol tayo sa bilang ng nilikas, no? 13,000 mahigit? Yes, sir. Na mga tao po ang nilikas po dahil sa bagyo at 71 evacuation centers po ang tinutuluyan nilang lahat as of this time, sir. Opo. So sa ngayon, ano ba yung nakita niyong pinaka-grabbing lugar na naapekto ng bagyo Agaton? Aside po from the Baybay Leyte area kung saan nagkaroon ng multiple landslides, sir, marami po talaga kasing area na binahay. More than 200 flooding situations ang natanggap po natin dito sa NDRRMC. Although at this time po may mga humupa ng mga pagbaha, we're thinking... Hello? Yes, Mark, go ahead. Yes, sir. We're thinking po na ano po, baka lumupa na po itong mga pagbaha na to at paglipas po ng tama ng panahon, baka makapag-uwian na rin po yung mga kababayan natin. Okay. Sir Mark, meron na ba kayong yung mga estimate damage to property, mga halaga ng... Yes sir, ongoing po yung ating damage assessment. But so far po, we received information na 52 houses po ang sinira nitong si Bagyong Agaton. Okay. At ang Bangsamoro po nakapag-submit ng initial damage to agriculture data, 900,000 pesos worth of damage to crops po ang naiulat sa kanilang area. Mukhang madadagdagan pa po ito dahil yung ibang regions po ay nagsasubmit pa lang po ng ating damage assessment today. Okay. Kamusta yung kulay evacuation sites? Ano? Meron bang mga nakauwi na at ilan yung mga nanatili pa rin? So far, sir, we're inaantay pa po natin yung datos niyan kasi under signal number 1 pa yung maraming area. Okay. Dito sa Eastern Visayas. Hindi po natin pa pinapayagan magsimulaan yung mga kababayan natin hanggat andyan pa po yung sama ng panahon. May pangangailangan ba't nakamonitor ang Kapuso Foundation, Sir Mark? Yes, sir. Bali, tuloy po yung assistance na pinoprovide ng LGU. Dito po sa national and regional level po, nakakasado po ang ating augmentation supplies in case na kailanganin ng LGU. Usual po ang kinakailangan po dyan ay pagkain, inuming tubig, hygiene kits and the usual health items po against COVID-19. At ito naman po ay pinaprovide po natin. Doon po sa gustong mga tumulong, pakipag-ugnayan po kayo sa mga LGUs para organisado po ang paghatid ng ating mga tulong sa ating mga kababayan. Huwag po tayong dumiretso doon sa community at baka po magkaroon po ng problema at ma-expose din po sa sakit yung ating mga kasamahan. Maraming salamat, NDRRMC spokesperson Mark Timbal. Ingat po! Good morning po!